red pasta to, girl. Red pasta siya. No, it's a red gnocchi siya. So, kailangan madaming tomato. These are the ingredients that we bought earlier. Ito na yung gnocchi. Yes. Tomato naman sa Whole Foods. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng tomato sauce. Tomato sauce na galing sa tomato talaga siya. Ayan. So, madali lang siya. Alam niyo kung bakit ko short vlog to? Madali lang naman gumawa ng tomato sauce. You don't need guys to buy tomato sauce in can. Pag pumunta kayo sa palengke, yung mga ripe na tomato, yung ripe talaga, masarap siyang gawing tomato sauce. So, this is authentic Italian tomato sauce. Pwede niyo siyang gamitin sa kahit na anong pasta. Even elbow pasta ha. Yan sa Pilipinas, marami. So guys, so ito na yung tomato natin. Okay guys, so here's the tomato. Nahugasan na natin siya. Kung ayaw nyo nang may balat, ganito lang gagawin natin. So, natin siya deep. Then, takpan natin. Okay, so, isang buong bawang guys. No? Yan guys, kung mayroon kayong ganito, huwag nyo pahirapan yung sarili nyo. Gamitin nyo yan ang pagdiktik ng bawang, okay? Okay, so, atong ganito niya guys, tanggalin niyo sa bawang. Check na natin yung tomato. One. Teka na. Yeah, you see, ayun na, diba, babalatan na siya. Then, okay. Palamigin natin. Umami siya. Ha, ito. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng tomato sauce from scratch. Tomato natin. Yan. Nag-peel na siya. So, pag ito pinakulo mo, automatic na magpipil siya. Yan. Ganito yung process ng paggawa ng tomato sauce. Pwede na kayong gumawa ng sarili yung tomato sauce para sa mga spaghetti ninyo, sa mga pasta ninyo. Blender natin, guys. I-blend nyo lang siya. So, puree, then, yan. Kung gusto nyo talaga makuha yung authenticity na Italian tomato sauce, gamit kayo ng olive oil. Guys, so, this is one whole garlic, yung malaking garlic. Kailangan hindi nyo sinusunod yung bawang, ha? Stir nyo lang, guys. Yan. We will bring it into a boil. White pepper and black pepper you can do. Hindi nyo na kailangan gumamit ng ketchup. Gagamit tayo ng basil. So, kung may basil kayo sa mga likod ng mga bahay ninyo, fresh basil. This is Italian oregano. Kung wala kayong basil, Italian, oregano ang gamitin ninyo, ha? Yung oregano natin is iba. So, we're done with our tomato sauce. Lalagyan ako ng basil and Italian oregano. Pwede na yung oregano dyan sa Pilipinas. Yung nasa backyard lang natin na oregano. You can use that. Pero mas strong yan. So, gamit na kayo kahit isang leaf lang. Pag ito, nag-ibabaw, ibig sabihin luto na. So, yan. Kita nyo guys, yan nag-ibabaw yung yung potato gnocchi natin. Pag once umibabaw na siya, ibig sabihin luto na. So, ulitin ko, any kind of pasta, pwede nyo gamitin dito sa
ginawa natin na tomato sauce from scratch. Okay guys, so we're done with our potato gnocchi with tomato sauce from scratch. Napakadali lang yan. So, gagamit ako ng parmesan cheese, but any kind of cheese, huwag yun ang gawing mahirap ha. Let's plate it.